Nagutom yan. Nagutom. Pero dyan o, akin ni Chichi. Tinititan. Tayo sa ano ng ano, ni Peña Francia. Mga sinuot niya mga ano. Ito sa inyo. Ito. September 1999. September. Punit-punit na, oh. Tagal na nito. Bago na siya. Napakatagal na ito. Nasa Spain pa. Nagprase kasi kapa yung prase niya. Alam mo pa ang historya dyan, oh. Yun na pala yung dalan sa may kamay na sa nagkatapro. Nandun ka? Nandun ka pala. Yan, napakatagal na ito, oh. Yaris pa, oh. Kaya pang Spain, oh.